CLTV 36 and Lloyd po ang Bendiga. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Ito kong award na ito ay inspirasyon mo para sa amin. Sa kabila ko ng pagkadami ng mga trolls, ang pagtawag na bias, pag hindi nagustuhan yung mga balita na aming ikabalita sa kabila ko ng mga totohanan at magprosesong pagdampal sa aming tungkulin. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak, Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Bayan Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at ito ang Vote Watch 2025, ang special coverage po ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa ating national and local elections. At bagamat tapos na ho ang halalan, hindi pa ho tapos itong ating tungkulin dahil nakita niyo naman ang inyo pong lingkod CLTV 36 ay syempre patuloy pong nakaantabay dito sa mga resulta at masusing nagmamasid sa bawat ulat at syempre binabantayan ho yung integridad at katapatan dito pong proseso hanggang sa maproklama at syempre hindi yan titigil hanggang sa maupo. Tuloy-tuloy po ang ating pagbabantay lalong-lalo na dito ho sa mga bagong halal na opisyales ng ating bayan. At sama-sama ho nating sinisiguro na ang bawat boto mga kabalen ay mabibilang ho ng tapat, maayos at makatarungan. At syempre, ito ho silipin natin yung transparency server dito pong KBP, yung unofficial count. At para ho sa mga nag-aabang ng resulta, ito sa mga kabalen ho natin, Ketipu Pampanga, like, i-share yun ining kaya katamong special coverage broadcast, manalbe ako po keng TV, at live yan naman keng kaya katamong Facebook pages, CLTV 36 Official, CLTV 36 News, at syempre keng kaya katamo pong website, www.cltv36.tv. Makanyan mo naman kabalen ken pong kekatamong YouTube account. So dakal pong platform para ayalben. Arani po rening karen pong makibalita. Banggitan ko po ining batya po ini keng election unofficial count ning kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP nung no karin part po ing CLTV 36 At etong datang ito na aking binabasa kasalukuyan kaka-generate lamang ay as of 10:01 in the morning. Okay? So about an hour ago at ito po ay merong 79.24 na clustered precincts yung na-transmit. Ibig sabihin 7,594 over 9,584 clustered precincts po yung nabilang sa buong Central Luzon yun, yung data na yun, Region 3. Yun pong aking binabanggit. Pero mag-zoom in muna tayo sa lalawigan ho ng Pampanga para sa pagka-gobernador. Ito. At base ho sa datos ng KBP, at as of 10
10:01 ng araw na ito, May 13, mga kabalen. Nangunguna ho si Nanay Lilia Pineda na meron pong 586,217 votes. Okay? And then, followed by Danilo Bailon na merong 391,616 votes. Okay, ulitin ko lang, 391,616 votes. And then we have Amado Santos na nakakuha po ng 5,626 votes. Yan po ay batay na rin sa unofficial count ng KBP as of 10:01 ng umaga ngayon pong araw ng Martes, May 13. Puntahan naman po natin ang datos para sa pagka-Vice Governor dito po sa lalawigan ng Pampanga, batay pa rin sa unofficial count ng KBP. Nangunguna ho sa karera pagka-Vice-Gobernador si Dennis Delta Pineda na merong 619,791 votes. And pumapangalawa kasunod, dalawa lamang silang naglalaban. Ang kanyang katunggali na si dating Gobernador Ed Panlilio, 441 votes. Ayan po mga kabalen, nakikita ninyo sa inyong mga screens ngayon, yun pong datos mula sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, unofficial count as of 10:01 ng araw ho ngayon, Martes, May 13. Puntahan po natin itong mga kongresista, mga miyembro ng Legislative District dito po sa ating lalawigang Kapampangan. Ito, scroll down ko lang mga kabalen, medyo dakal na po rin. Ito po para ho sa mga kongresista dito naman sa... Ayan, wait lang ha. Okay, ready na ako. Third, fourth. Okay, sige. Ay, sorry. For a while. Ito ho mga kabalen, miyembro ng, hindi muna to kongresista, board members muna. Sige, unahin muna natin ang mga board members sa 1st District po ng lalawigan ng Pampanga. Ito, batay pa rin sa 10:01 results and official count ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dito ho sa listahan, si Cherry Manalo merong 76,164 votes. Christian Halili, 65,606 votes. Joel Cruz, 55,916 votes. At Willie Villavicencio, 26,679 votes. Habang si Ver Orquia ay nakakuha naman ng 4,222 na boto. Yan po yung mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan o rin ibang ausentamong board members ken pong Primera Distrito ning Pampanga. Okay, puntahan naman natin yung ikalawang distrito po ng Pampanga para po sa board member. At si Fritzy David Dizon ay meron pong 133,223 votes. Si Sajid Yusof meron pong 127,405 votes. Si Claire Lim ng Kambilan, 100,000
votes. Si Wardy Chu ay meron pong 47,343 votes at si Loreto de los Santos ay nakakuha ng 30,580 boto. Ito po ay batay pa rin sa 10:01 unofficial count ng KBP. Dito naman ho sa may ikatlong distrito ng Pampanga para ho sa mga members ng Sangguniang Panlalawigan o yung mga bokal, si Mercado Gonzales Maymay nakakuha ng 158,447 votes. Si Lucky Dinanlabong ay merong 153,822 votes. Shiwen Lim, 110,285 votes. Si Raul Macalino, 100,975 votes. Si Dr. Alfie Bonifacio, 71,256 votes. Habang si Roel Fausto ay merong 25,950 na boto. Okay, puntahan naman ho natin ngayon yung mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa ika-4 na distrito ng Pampanga para ho sa mga board members na ngunguna sa unofficial count ng KBP. Ito hong si Doc K. Nagit, 135,014 votes. Attorney Vince Calara, 100,227 votes. Nestor Bay Tolentino, 86,587 votes. Rick Yabut, 46,684 votes. At Sky Maglangke, 34,660 votes. Yan ho mga kabalen, ang inyong nakita yung mga datos ho ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, an official count. As of 10:01 ng umaga po ngayong araw ng Martes, May 13, puntahan naman ho natin ngayon yung datos para ho sa mga pagkakinatawan ng iba't ibang legislative district dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At dito ho sa 1st District, ito po yung binubuo ng Angeles City, Mabalacat at ng Magalang. Meron hong 206,262 votes. Si Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. sa pagkakinatawan ng unang distrito. Sa ikalawang distrito naman, wala rin hong kalaban si dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. Nakakuha po siya ng 191,662 votes. Dito po sa ikatlong distrito ng Pampanga, batay pa rin sa bilang unofficial count ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ngayon pong alas 10 ng umaga ito, Gonzales Mica, 173,982. Tumang Doktora Hazel, 134,667. Kiwa Paul, 7,692. Yan po sa ikatlong distrito ng lalawigang Pampanga.
Puntahan naman po natin ang latest count ng KBP, batay po sa unofficial count ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ngayong araw ng Martes, alas 10 ng umaga. Sa listahan, Doktora Ana York Bondok, 168,520 votes. Patrol Bustos, 87,998 na boto. At si Edgar Puno, 1,747 boto. Yan ho mga kabalen, ang datos na aming inihatid sa inyo ay batay po sa unofficial count ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Isa pong proud member ang CLTV 36 dyan ho sa KBP. At syempre ito mga kabalen, meron na rin hong mga development. Nakita natin, meron na, bagamat wala pang proklamasyon, kahit na doon sa provincial level and sa mga sanggunian at miyembro ng House, ay meron nang naglabas ng mga statements, meron ng mga nag-concede, at syempre ito naman pong sa national, bigyan ko lamang kayo ng update. Kanina ay nakatutok tayo sa press conference ng Commission on Election. Ayon ho kay Commissioner George Garcia, inaasahang posibleng sa Sabado, yes, this Saturday, ang magiging proclamation po ng mga nanalo naman para sa pagka-senador at party list. Kabalen, sa aming pagbabalik, ihahatid namin sa inyo ang detalye ng nangyaring eleksyon dito po sa Central Luzon. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 sa national and local elections.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Matapos pong masusing pagbabantay at paghihintay, ngayon sisimulan nating basahin yung mga pinakahuling resulta ng eleksyon mula sa iba't ibang bayan. Paalala po na ang mga resultang ito ay batay sa opisyal na ulat mula po sa COMELEC o Local Board of Canvassers at patuloy naming ibabahagi yung pinakabagong update habang sila po ito po dumarating. So simulan ho natin. Narito po ipa-flash namin sa inyong mga screens, kabalen. Sa bayan ho ng Apalit at batay na rin sa COMELEC Media Server, 31,825 votes ang nakuha ni June Tetangco as of 9:51 AM ho yan ngayong araw ng Martes. Sa pagka-vice alkalde naman sa bayan ng Apalit, si Elias Doc Mendoza 6,643 habang si Peter Nucom, incumbent vice mayor, 31,382. Sa bayan naman ho ng Arayat, Pampanga, Madir Alejandrino 5,955 votes. Si Jeffrey Luris 31,502 votes. Si RV Velasquez 17,866 votes. Pagdating naman ho sa pagka-bise alkalde sa bayan pa rin ng Arayat, Pampanga, Marlon Balagtas 6,913 votes. Changcoco Monching 21,518 votes. Che Lumbang 9,456 votes. Pogi Maliari 3,626 votes. And Froilan Soriano 12,504 votes. Sa bayan naman ng Bacolor, Pampanga, wala hong kalaban si Mayor Dimandato. Nakakuha siya ng 27,500 votes. As of 9 AM yan, batay na rin ho sa COMELEC Media Server. Ito pa ay partial and unofficial. Pero nagkaroon na ng proclamation si Mayor Diman, tama? Oo, di ba? O yan, congratulations. At syempre, kay Vice Mayor Ron Dongka na kanya hong katandem, wala rin hong kalaban. 26,280 batay ito sa COMELEC Media Server as of 9:02. Medyo delayed itong sa COMELEC Media Server dahil national ho yung bato neto. Pero kagabi ay naproklama na rin si Ron Dongka bilang Vice Mayor muli nito pong bayan ng Bacolor. Dito naman ho sa Candaba, okay, dito ho naman sa bayan ng Candaba, batay na rin sa COMELEC Media Server as of 9:02 in the morning. Ngayon pong May 13, ito pong bilang na ito, partial and unofficial count. 82% of the election returns. Bailon Aniway, 22,079. Maglangke Rene, 32,667. At si Sibug Resti, 4,154.
Sa pagka-vice-alkalde sa bayan ng Candaba, as of 9:02, batay na rin sa Comelec Media Server Andy Gulapa, 14,962. At Ate Thelma Macapagal, 37,342. At si Dolly Santiago, 3,608. Dito ho sa bayan ng Florida Blanca na proklama na bilang panalong kalkalde si Michael Galang. Sa pagka-Vice Mayor naman si Doc Policarpio ang tinanghal na Vice Mayor ng Florida Blanca, Pampanga na proclaim na rin ho mga kabalen. Okay, basahin ko lang din. Ito pong sa Guagua mayoral race na proclaim na rin ho ang panalo ang bilang alkalde. Masusundan ang kanyang termino, Mayor Anthony Tonton Torres. Sa pagka-vice-alkalde si Vice June Lim. Mga kabalen, mamaya po sisikapin natin kausapin yung ilan sa mga tinanghal na panalo dito po sa ating katatapos lamang na lokal na halalan. Patuloy din tayo magbabantay. Meron tayong information na magkakaroon na rin ng proclamation maya-maya lamang para ho sa provincial level. Kaya tumutok ho tayo sa ating pagbabalik. Yan po ang aming ihahatid sa inyo. Pero bago tayo magpatalastas, maraming salamat muna sa Grumpy Joe Pampanga dito po sa Maya San Agustin, na amin pong naging katuwang dito sa aming programang Vote Watch 2025. Talaga namang favorite ko yung fried chicken ng Grumpy Joe. Yan. At huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang Vote Watch 2025, ang special coverage ng CLTV 36 sa national and local elections ngayong taon. Nasa kalahating ito nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. kakambal na ng
ating ito nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa Automated Counting Machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa 3 pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhing bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pag-agal, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Gawin ka CLTV 36 and lawin po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon mo para sa amin sa kabila ng pagkatake ng mga trolls at pagtawag na bias pag hindi nagustuhan yung mga balita namin.
balita sa kabila ng mga katotohanan at magprosesong pagtambal sa aming tungkulin. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak, Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Tuwing Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Kabalen, nakatutok pa rin ho kayo dito sa special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para po sa national and local elections 2025. Sa puntong ito, puntahan po natin ang Benigno Aquino Hall dyan ho sa may Capitol Complex ng Pampanga, dyan ho sa may San Fernando, at para tignan ang live proclamation ho ng mga nanalo sa provincial level. At narito po ang nandun po ang ating team, kasamang si Ashley Punsalan. Pero ito, ibibigay namin sa iyo yung live feed. Ito ho mga kabalen.
do hereby certify under oath that we have truly canvassed the votes cast in 6 municipalities for the candidates therein for member Sangguniang Panlalawigan in the election held on May 12, 2025. Attached year 2 and forming part hereof is a statement of votes by municipality gathered by each candidate. Names of winning candidates: David The Big Bison Preaching, 158,100 votes. Yusuf Samit, 151,080. Lynn Claire, 118,709. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidates as the duly elected member, Sangguniang Panlalawigan of Pampanga, 2nd Provincial District in the province of Pampanga. In witness whereof, we have fixed our signatures and imprint our thumb marks in the province of Pampanga. This May 13, 2025, 10:59 in the morning. Thank you. Certificate of canvass of votes and proclamation of winning candidates for member Sangguniang Panlalawigan. Local and PR parliamentary elections, May 12, 2025. We, the undersigned members of the Provincial Board of Canvassers, do hereby certify Sa mga oras kong ito, mga kabalin, inyong napanood yung live situation dyan po sa Benigno Aquino Hall. Katatapos lamang maiproklama si board member Attorney Vince Calara. At maya-maya sisikapin nating makausap yan na pinapapunta lamang ho doon sa ating booth para po ma-interview. At wag ho kayong aalis, babalik pa po ang CLTV 36 Vote Watch para sa mga iba pang update dyan ho sa may Benigno Aquino Hall, sa may syudad ng San Fernando, kung saan sinimulan na ho yung proklamasyon ng mga kandidatong nanalo po sa katatapos na halalan. Muli, ito po si Justin Dizon. Magbabalik po ang Vote Watch 2025. na ng gusto mo lumalaki. Nasa kalahating tonelada pa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Nasa kalahating tonelada pa. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever.
From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa automated counting machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa tatlong pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhing bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Nilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pagtagan, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Gawin ka CLTV 36 and longin po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon mo para sa amin. Sa kabila ko ng pagkatake ng mga trolls, ang pagtawag na bias, magiging agustuhan yung mga balita na aming ikabalita sa kabila ko ng mga katotohanan at magprosesong pagtambal sa aming tungkulin. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan.
makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Tuwing Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival, tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36.
Ito ho mga kabalen, ang inyong nakikita ay live na kuha dyan ho sa may Benigno Aquino Hall, Capital Compound ng siyudad San Fernando, Pampanga, kung saan katatapos lamang ng ginawang proclamation dito po sa muling naihalal na kinatawan ng ika-4 na distrito ng Lalawigan, Pampanga, Doktora Ana York Bondoc Sagum. And syempre, kasama niya, wala pong ibang kanyang butihing Mr. Mayor Dr. J. Sagum ng Bayan ho ng San Luis, Pampanga. Kamalen, amin pong iiwanan sa inyo itong live streaming, live feed, dyan ho sa may Benigno Hall, Capitol Compound, upang kayo po ay ayan ho mga kabalen, amin pong iiwanan sa inyo ito pong mga kaganapan at tumutok lamang kayo dyan ho sa ating screens at kami po ay maghahatid tuloy-tuloy ng balita sa inyo at yan po ang feed dahil anytime JM tama magkakaroon na ng proclamation pa sa ibang mga nanalo para ho sa provincial level dito po sa lalawigan ng Pampanga. At muli po ito po si Justin Dizon, hindi natin tatapusin ang programa, tuloy lang tayo dun sa feed natin dyan sa provincial capital. Can we show our live feed now? Yan ho mga kabalen. Bali live banter po to. Hinihintay ko lang po siyang sumagot. Dito lang po kami, ma. Yes, po. Hindi naman contest to eh. Kasama natin ngayon ang newly elected 4th District Representative Dr. Ana York Bondoc. Hello po and Maya Paoras po. Kamusta naman po yung naging election po o ano po yung naramdaman nyo sa process po na election natin ngayon? Well, I felt a deep sense of gratitude po, tsaka relief. Kasi tapos na nga po, and as everybody knows, napakahirap po nito. Meron pa nga akong kidnapping, shootings by policemen, and then finally, ito naman ang maganda, tumulong po yung ating COMELEC, ang ating pong PNP, AFP at Ibang Lingkod Bayan. Sila po ang pumasok para po magkaroon na po tayo ng safe, peaceful and orderly elections. And for that, nagpapasalamat po ako, So, magkakaproblema ka talaga, but if you trust in the right people, meron at meron pong tutulong. Ano naman po yung magiging plans nyo ngayon sa panunungkulan nyo naman moving forward? Well, first priority po talaga namin is education. So tuloy-tuloy po yung scholars natin. We have 27,000 college scholars. We will be giving po a board exam also next. And then meron din tayong first job na hinihintay po ng mga kabataan. So talaga pong edukasyon, yan ang pinakamatinding haligi and pinakamatibay na haligi. And that's what actually made na kalaban yan talaga ng vote buying and other intimidations. Kasi pag nakapag-aral ka, alam mo kung paano pumili. Nag-uinit po yung labanan po sa district. Ano po yung masasabi niyo doon na ngayon gusto po kayo? Well, sa mga tumulong po sa akin, I would like to thank everyone. Yung pagmamahal nyo, naramdaman ko. And for those po who raise concerns and nandun po sa kabila, we also welcome you po na address po natin yung mga concerns nyo. Titignan po natin kung meron po tayong maitutulong. The most important po is tabi na po yung politika, magtulungan po tayo. What can you say po about the vote buying allegations po na pinatulong? Well, that's part of the election process. Hindi mawawala yan. Usually, sinasampa po ng mga natatalong kandidato and candidates po who cannot have a electoral platform and a program. Kaya lang po, kasama po yan talaga. But the most important po ay lumabas po yung will of the people at kung gusto po sino po talaga ang gusto nilang katrabaho sa darating po 3 taon. Panghuli na lang po, mensahe niyo po sa public at saka sa iba pang mga government officials na makakasama niyo po sa panunungkulan niyo ngayon. Maraming salamat po to everyone. And we are looking forward po na mag-umpisa na po tayo ng trabaho.
Yan ho mga kabalen, napanood natin yung live interview ng ating kasamang si Ashley Punsalan dyan ho sa may Benigno Aquino Hall sa Capitol Compound, syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Gaya ho ng aking nabanggit kanina, katatapos lamang na maiproklama nito pong winning Congresswoman, incumbent Congresswoman Ana York Bondoc Sagum, nito pong 4th District ng lalawigan ng Pampanga. Kabalen, babalik ho natin ang ating feed dyan sa Benigno Aquino Hall para sama-sama ho tayong magbantay ng mga kaganapan. Ito pong mga mangyayaring proclamation at syempre kung sino at kung ano yung mga pangako nitong mga bagong halal na opisyal sa atin pong mga kabalen dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Tumutok lamang din ho sa ating mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News para ho sa latest update kaugnay po nitong halalan, hindi lamang dito sa ating lalawigan, kundi sa maging buong Central Luzon at syempre ho sa ating yung national elections kung saan binabantayan ho natin itong mga senador at party list na ayon ho sa komisyon ng botohan o COMELEC ay by Saturday yung magiging proclamation at dahil meron pang mga inaantay na ibang mga datos o yung mga election returns kung tawagin mula ho sa ilang mga bayan at ibang mga lalawigan ng kapuluan. Muli po ito po si Justin Dizon, pansamantalang magpapaalam, iwan ko kayo ng live feed dyan ho sa may Benigno Aquino Hall, Capitol Compound, kung saan ho ginagawa yung proclamation ng mga nanalo para ho sa iba't ibang provincial level position dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapal na lang gusto mo naman at nasa kalahating ito nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis,
We're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa Automated Counting Machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa tatlong pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhin bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, Kampo! Kulang ako ng toppings. Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate cake. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pagtagan, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Gawin ka sa TV 36 and login po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon po para sa amin sa kabila ng pagkatake ng mga trolls at pagtawag na bias pag hindi nagustuhan yung mga balita na aming ikabalita sa kabila ng mga katotohanan at magprosesong pagdambal sa aming tungkulin. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36
ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Tuwing Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa Automated Counting Machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa 3 pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhin bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Kapal na ng gusto mo lumalaki nasa kalahating ito nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerte? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapal na ng gusto mo lumalaki nasa kalahating ito nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerte? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Lunes, panoorin ang mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso?
Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. Parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pagtagan, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Gawin ka CLTV 36 and Lowit po ang Gandingan. Thank you po. Balen at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon po para sa amin sa kabila ng pagkatake ng mga trolls at pagtawag na bias pag hindi nagustuhan yung mga balita namin itabalita sa kabila ng mga katotohanan at magprosesong pagtambal sa aming tungkulin. The most development-oriented talk or discussion program ay ang So to Speak Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay handog po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninindigan at tumutulong po sa mga inabuso at patuloy na nagbabalita po ng katotohanan. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36. Sa gitna ng halalan, isa sa mga inaabangan ng taong bayan ay ang partial at unofficial results. Pero paano nga ba ito binabasa? Ang partial results ay ang paunang bilang ng boto mula sa ilang presinto. Ibig sabihin, hindi pa ito pinal. Ito ay otomatiko lumalabas habang isinusumite ng vote counting machine sa mga resulta sa transparency servers. Makikita rito ang pangalan ng mga kandidato, ang kabuang bilang ng boto na kanilang nakuha at ang bahagdan base sa mga presintong nakapag-transmit na. Halimbawa, kung sinabing 85% ng mga presinto nakapagsumite, ibig sabihin may 15% pa na hindi pa naisasama sa mga bilang. Kaya pwedeng magbago pa ang resulta. Kaya't mahalagang tandaan, ang partial results ay hindi pa pinal. Hintayin pa rin ang opisyal na proklamasyon mula sa COMELEC. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa Automated Counting Machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa 3 pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhin bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers.